today's tutorial, tuturo ko sa inyo kung paano magsisimula yung crochet journey nyo. Sisimulan natin sa foundation chain, tapos single crochet. So, nung nag-start ako, ang gamit ko lang mercerized cotton yarn, tsaka yung steel hook. Hindi ko pa alam kung ano-ano yung mga hook na ganyan, yung mga kapal. So, ngayon I suggest na gumamit kayo ng medyo makapal para mas kita nyo, mas madali nyo hawakan. Katulad nitong gamit ko, nitong monaco acrylic yarn, tsaka tong hook na 3.5mm. Kita? Okay. So, simulan na natin. Ganito ko nirarap yung yarn sa kamay ko. Kasi ito nagko-control ng yarn ko. Kesa yung ganyan lang, mabilis na dumudulas yung yarn. So, kailangan na nagko-control ng yarn ko. Ganyan. Pero kung ano man yung way na gusto mo, pwede naman kung saan ka na nadadalian. Okay? So, nagagawa tayo ng slip knot. Ganyan. Hilayin mo lang siya ng konti. Tapos, i-fold. Ganyan. Sawakan mo. Tapos, pasok mo si hook. Tapos, yarn over. Tapos, pull. Ganyan. Tapos, ipan natin ng konti. Make sure na yung hook mo nakaka-slide ng maayos para madaling makalabas yung yarn pati yung hook. Okay, so simulan na natin. Gawa tayo ng mga 10 chains. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So, ang pagbilang hindi kasama yung nandito sa hook. Ganyan, ganito ang pagbilang. Yung mga V na nakikita nyo. Ito. Yan. Diyan tayo mag-start. 1 2 3 4 5 6, 7, 8, 9, 10. Bali, kailangan ang maging itsura ng foundation chain nyo, hindi yung ibang size ay malaki, may maliit, gano'n. Dapat ganyan ang maging itsura niya. So, practice nyo na maging ganyan yung itsura nung foundation nyo bago kayo mag-proceed sa ibang stitches. Okay, tapos next, gagawa na tayo ng single crochet. So, gagawa tayo ng extra chain. Isang chain, yan. Kasi, para ma-build yung first row. Para tumayo siya ganyan. Tapos, pupunta tayo sa second chain from hook. Bilang tayo simula sa hook. Ayun, simula dito. 1, 2. Dito tayo papasok. Yan. Then, yarn over, then pull. Parang medyo maluwag. Ulitin ko lang. Yan. Yan. So, meron na kayong 2 loops sa hook nyo. Tapos, yarn over. Tapos, pull through 2 loops. Ayan, meron na kayong unang single crochet. Next, pasok ulit tayo dito sa kasunod. Tapos, yarn over, then pull, then yarn over, pull through
2 loops ulit. Dalawa. Ganun lang. Ulit-ulitin nyo lang. Pasok sa kasunod. Yarn over. Pull through. Yarn over. Pull through 2. Yan. Ulit-ulitin nyo lang po para masanay kayo. Kailangan maging kumbaga sa yung tension ba, pare-pareho yung nalabasan niya, ganyan. Ganyan lang po. So, sabi ko, di ba kanina 10. So, dapat ang kakalabasan syempre ng gawa mo ay 10 single crochet. Ganyan. So, paano mo malalaman paano ang bilangan? So, ganito. Nakikita nyo yung V. Katulad nung sa foundation chain. Ayan, may mga V dyan. Ayan. Ayan. Bilangan na rin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, at saka ito. Huwag niyong kalimutan tong maliit na to. 10. Tapos, next row, dito tayo papasok sa zoom ko para kita. Oops. Yan. Itong pin na to, yan. Dito tayo papasok sa gilid. Yan, yung butos dyan. Pasok kayo. And make sure na itong 2 loops ang makuha nyo. Okay? Yan. May kamote. Yan. Ganyan. So, ganito lang po. Next row. Chain 1. Kasi nga single crochet ang ginagawa natin, kaya chain 1 lang. Tapos turn your work. Pasok tayo dito sa una. Pasok tayo dito sa una. Ayan, nakita nyo. Ayan. Sila. Tapos yarn over, tapos pila. Ganyan din sa sunod. Pasok dito. Diba? Ayan. Ayun. Yan. Yan tayo pasok. Yarn over, tapos pull. Yarn over, tapos pull. Ganun lang. Meron tayong dalawa. So, kailangan maka-10 tayo. Pasok dito. Make sure na natuhog nyo yung dalawang yung V na yun. Yan. Tapos hila. Yarn over. Pull through 2 loops again. Ganun lang. Yan. Huwag nyo masyadong sikipan yung paggawa nyo. Kaya kailangan talaga ng practice kasi kayo rin ang mahihirapan na lumusot-lusot dyan. Ganyan. Ganyan. So, madali lang, diba? Tsaka tiyagaan lang talaga to. Yan. Yan. Ito, yung last na B. Ang dalawang to, yan, huwag na kakalimutan yung papasok tayo dyan. Pasok. Yun. Hila. Yun. Okay, ganun lang po. Tapos, chain 1, turn your work again, tapos pasok ulit sa una. Pull through 2 yan, kailangan pantay sila, ganyan. Tapos
fila. Tapos pasok ulit, sunod. Yan. Yan, ganyan. By the way, pag nakabuo kayo ng isang square nito, I mean, ang tawag doon is gauge swatch. Pag nakabuo na kayo ng isang square nito, ganyan. Yung gauge swatch, yun yung ginagamit para sukatin kung ilang rows or ilang stitches ang gagamitin mo sa isang project. Ganyan lang. Sa susunod na mga videos, iisa-isahin natin sila paano gumawa ng double crochet, tapos hanggang sa gumawa na kayo ng mga simple na pattern. Tuturo ko sa inyo yan para ma-practice nyo rin yung kamay nyo unti-unti. Tsaka tip lang, kapag ka gumagawa ka ng isang project, huwag kang gagawa ng dahil lang sa kailangan mo. I mean, yung pipilitin mo siyang tapusin kahit na antok ka na. Kasi hindi siya magiging maganda. Ranas ko na yan. Magkakaroon kayo ng problema. Magtatastas lang kayo, magkakaroon ng mali dyan for sure. Okay, nandito na naman ako sa dulo. Ayan, yung dalawa, nakakalimutan. Ayan, ulit-ulit lang po hanggang sa masanay na kayo. Ayan, turn. Tapos, syempre kailangan na pareho yung number ng each row. Pagka-antok ka, huwag kang gagawa. Kung wala ka sa mood, dahil lang sa dahil sa target mo lang na ganun, kailangan nasa nasa hulog ka ba, ganun, para maging maganda yung outcome niya. Ganyan lang po kadali. So, sana natutunan nyo, natutunan kayo, nagustuhan nyo. And, watch out for my next video. Susunod ko na po yung double crochet. I thank you. Bye-bye.